This is Rain Manguera and this is finally the part 3 ng gift ideas in case na balak yung bumili ngayong may 13 kayo bonus or parating na ang 11/11. So yes, this is the last one. Instead of top 5, tinodo ko na, kinuha ko ng 7. Top 7 na smartphones, budget smartphones na pwedeng idea, na pwedeng yung pangregalo sa family or sa sarili nyo mismo. Okay? So, start na agad tayo. Unang smartphone. Una sa lahat, itong Tecno Spark 40C. Okay. So, this one, ito yun. Yes. Runs on Android 15. That's HiOS 15.1. Meron po itong Helio G81, 12nm, 2.0 GHz. Basahin ko na lang kasi para hindi magkamali. Mali-G52 MC2 na GPU, 4GB na RAM, 128GB na storage. Not bad, 128GB na siya. At 6.67 inch ang kanyang screen. Yes! This one, kita nyo naman yung screen, buhay na buhay, kahit mumurahin lang po ito. This Tecno Spark 40C. Meron na rin itong 13 megapixel na f1.8 rear camera. Yes. At kahit budget lang po ito, kaya po nito mag-record up to 2K at 30 FPS. Video recording po yan ha. 8 megapixel naman sa front camera. Yes, kaya rin po sa front camera ng 2K at 30 FPS. 2.4 GHz, 5 GHz Wi-Fi supported niya. Bluetooth 5.0. SIM card dito is 4G LTE, DO LTE lang po ang supported. Pero kahit may 5G SIM card kayo, gagana pa naman po rito ang inyong SIM card. 4G LTE nga lang ang pwede niya masagap. Dual SIM na rin po ito with MicroSD card slot support. Dedicated po yan na MicroSD card slot support. USB Type-C 2.0 with OTG support. At malaking 6,000 mAh na battery. Saan ka pa, di ba? Medyo nabitin lang tayo ng konti sa charging. 18 watts lang po siya. But still, again, don't forget, nasa budget category lang tayo. Pero, eto, speaking of budget category, ang price nito naglalaro from 4,000 flat, yes, to 4,600 pesos. 2K resolution video recording, 6,000 mAh na battery, at 4,000 to 4,600 pesos. Tapos, darating pa ang 11/11. Diyos ko po, magkano na lang to by that time? Diba? So, again, this is the Tecno Spark 40C. Add to cart nyo na kung pasok to sa panlasa nyo. Okay? Ngayon, kung gusto nyo nang bilhin nito, eto ang maganda. Meron na dyan floating tag dito. So, Shopee floating tag po dyan. Usually, kahit wala pang 11/11, meron na kayo makukuha discount. Voucher discount. Agad-agad. Click nyo, okay? Anytime click nyo, minsan talaga tsambahan dito, mayroong from 500 to 2,000 pesos discounted dyan. Not to mention na pa parating na 11/11, gamitin nyo rin yan. Yes, that's Shopee floating tag na yan ng product na to. Okay, this is again the Tecno Spark 40C. Move tayo sa pangalawang smartphone. This second one is the Redmi 14C. Yes, okay. This one naman is from Xiaomi, of course, the Redmi 14C. The good thing about this is, nag-i-start po ang price nito from 5,000 to 6,500 pesos. Yes. So yes, this Redmi 14C, pwede nyo na po siya ma-avail. Meron po siyang variant from 8GB, 128GB storage or 8GB, 256GB na storage. Alright? Now, specs nito, ito. This is currently running on Android 14, that's HyperOS 2.0. MediaTek Helio G81 din po yan. Up to 2.0 GHz na clock speed. Mali-G52 MC2 na GPU. At meron po siyang 6.88 inch. Malaki po ang screen nito, 6.88 inch sa 5,000 starting price. Not bad na rin. Pag nanood kayo dito ng YouTube, movies, Netflix, sulit. Kasi nga malaki ang screen niya. Ito pa, supported din ito ang 120Hz screen refresh rate. Yes, this, from 5,000 to 6,500 pesos, meron ka ng 120Hz screen refresh rate sa smartphone na to. 450 nits to 600 nits po ang kanyang brightness. So, pwede po sa mga tropa nating riders. Kung gusto nyo gumamit ng smartphone na medyo maliwanag kahit pa paano screen, pwede sa tanghaling tapat, pwede po ito sa Redmi 14C. Now, kahit naman po budget ito, meron itong display protection. Corning Gorilla Glass 3, not bad. Meron na rin siyang 50 megapixel na rear camera, yes, and 13 megapixel na front camera. Both kayang mag-record ng 1080p at 30 fps. Meron na rin ito support for 2.4 GHz and 5 GHz na Wi-Fi, 4G LTE and DO LTE supported na rin niya. Meron din siyang dual SIM with dedicated microSD card slot. Yes, this one.
May FM radio. Kung in case nakikinig pa rin kayo ng radyo sa smartphone nyo, meron din po. Meron na rin siyang 5,160 mAh na battery and 18 watts na charging brick. Available na rin po ito in 4 colors. It says here Midnight Black, Sage Green, Dreamy Purple, and Starry Blue. Again, 5,000 to 6,500 pesos and pwede nyo po siyang i-avail dito sa floating tag po nito ng Shopee. Diyan. Click nyo lang yan. Click nyo now. Kung hindi nyo makita, tap nyo yung screen. Yes, tap nyo yan. May lalabas po rito na floating tag ng Shopee. Okay, pag kinlik yan, lalabas po sa gilid or sa ilalim ng screen yung mga smartphone na feature natin dito. Alright? Next naman is this Realme Note 60X. Yes. And this Realme Note 60X, alam niyo magkano? Nag-start lang to sa 3,499 pesos. Meron na kayong smartphone sa 3,499 pesos? Anong specs naman ito? Well, nag-run po ito currently sa Android 15 Realme UI na po ito. Yes, this one. Alright. Ang chipset po nito is Unisoc Tiger T612 or T606. I think that's rebrand lang naman ng both chipset. Pareho pa rin naman yan. 12 nanometer and up to 1.8 GHz na clock speed. Mali-G57 po ang kanyang GPU. 4GB, 64GB na storage. Again, nasa 3,500 pesos tayo. Nag-i-start. 6.74 inch na screen. Not bad na rin. May kalakihan na rin ng screen. Kahit pa paano. 90Hz screen refresh rate. Supported din niya. Yes, 90Hz screen refresh rate. Up to 560 nits na rin yung kanyang screen. So that means pwede pa rin po itong gamitin sa labas. Pang tanghaling tapat ng mga tropa nating riders. At meron din po siyang protection sa glass. I believe hindi naka-specify kung ano yung technology pero reinforced glass na nakalagay sa website nila. So that means kahit pa paano, again, may protection kayo, it's better than wala, di ba? May protection ng screen niyo na hindi basta-basta magagasgas. Meron po siyang 8 megapixel na rear camera and 5 megapixel na front camera. Sa rear camera, kaya po mag-record up to 1080p at 30 fps. Sa front camera naman, 720p at 30 fps. Again, nasa 3,500 tayo. Pwede na po ito para sa mga kids, pang mga magulang natin, mga matatanda, mga lolo't lola, pwede na rin po ito. Or, pwedeng backup phone. Pwede pang hotspot, di ba? And of course, kahit na 3,500 pesos lang po ito, supported dito ang 2.4 GHz and 5 GHz na Wi-Fi. Bluetooth 5.0, 4G LTE and VoLTE supported na rin po dito. 5,000 mAh na battery with 10 watts charging. Yeah, medyo slow lang siya dun sa part na yun. Pero again, nasa 3,000 plus lang tayo na price tag. And kahit ganun pa man, meron po siyang IP54 dust and water resistance. Aba, pwedeng mas splashan siya ng tubig. That means pwede ito sa mga tropa talaga nating riders na nagtitipid. Kung gusto lang naman ng bardagulan, ng panglaspagan ng smartphone, pwede po ito. And pwede siyang mabasa ng ulan kahit papano. And in fairness, meron siyang die-cast aluminum chassis. Yes, kahit namumurahin lang ito, kahit papano may tibay din dong may pagmamalaki. Okay? And available po siya, sabi rito, sa wilderness green and marble black na kulay. Alright? Again, 3,499 pesos or pag nakuha nyo sa 1111 at matsyempohan nyo na malaking discount, baka makuha nyo ito ng below 3,000 pa nga. Sakto! Pangregalo. Okay? Or para sa sarili nyo, ika nga. Kung ayaw nyo marigalo at kailangan nyo lang ng extra backup phone, Realme Note 60X, pwede ito. Candidate, diba? Alright. Next naman na smartphone. Ito, latest to actually. Bago to. Alam ko, kaka-release lang ito this week. Okay? This is the Itel Super 26 Ultra. Yes, this one! Yes. Ito, i-review ko po ito. Hintayin nyo yung full review ng smartphone ito na i-release ko. And so far, trust me, maganda po talaga siya kahit na nasa budget category lang. Ito, yes, this Itel S26 Super 26 Ultra. Okay. Specs, medyo kaya. This is currently running on Android 15. That's Itel OS 15. Pasa dito. And Unisoc T7300. So, hindi ito T600 na pinag-uusapan natin earlier. This is the T7300, which means 6 nanometer na po ito. Hindi na siya 12 nanometer na Unisoc and up to 2.2 GHz na clock speed. Meron siyang Mali-G57 MC2 na GPU, 8GB na RAM, totoong 8GB not virtual RAM, and 256GB na storage UFS 2.2. 6.8 inch na rin po yung kanyang screen. Yun! So that means may kalakihan siya. And note ko lang na slightly curved siya. Not really super curved. Slightly curved po siya. Ayan, pakita ko naman sa inyo dyan sa screen. Meron po siyang Full HD Plus na curved AMOLED screen. Yes, AMOLED po ito na below 10,000 pesos. 144Hz screen refresh rate with PWM dimming
HDR na rin yung kanyang supported na display and Corning Gorilla Glass 7i. So may protection po kayo rito, Corning Gorilla Glass 7i. 700 nits po ang kanyang typical brightness and up to 4,500 nits naman yung peak. So that means also, pwede ito sa mga tropa nating riders kung gusto nilang gamitin ito sa tanghaling tapat. Solid po itong gamitin si Itel Super 26 Ultra. Okay? Sa camera naman meron siyang 50 megapixel aperture f1.6 wide po yan, rear camera, and 32 megapixel wide sa front camera. Both kaya pong mag-video recording ng 2K at 30 FPS. Okay? Meron po siyang 2.4 GHz na WiFi and 5 GHz na WiFi. And the best part, meron siyang WiFi 6 support. Yes, ito. Mayroon siyang Wi-Fi 6 support. Yes. Bluetooth 5.4 na rin. High efficiency and high data stream po ang magagawa niyo sa Bluetooth 5.4. At meron siyang infrared port. Yes, pwede niyo pong kontrolin dito ang mga appliances niyo, TV, basta may infrared na support for remote. 4G LTE na rin po ito. VoWiFi, VoLTE, supported din niya. Dual SIM na rin po ito with MicroSD card slot dedicated na pwedeng lagyan nyo ng up to 1 terabyte na storage. Yes, extra storage yun sa mga mahilig lang mag-save sa kanilang mga smartphones ng mga files, malalaking files, videos, movies, etc. etc. Under display fingerprint na rin po yan. Yun. Mabilis. USB Type-C 2.0 with OTG support. 6,000 mAh po ang battery nito. Yes. 18 watts charger with IP65 dust and water resistance na rin siya. Yeah, this. Available po ang smartphone na to base rito sa silver, blue, gold, and silver gold. So this one is the blue. And I like this blueness. Maganda, actually premium yung pagka-blue niya, no? Parang sa iPhone. Yeah. And yung design naman, kung mapapansin nyo, it looks like Samsung Ultra. Look at that. Oh, pang premium. Actually, mas mukha pang premium ito kaysa rito kasi curve and manipis. Manipis talaga siya kung saan panipis, and this one medyo may kakapalan. So, wala na, napansin ko, not really comparing sa performance ni Samsung but the design, look at that. Sa design lang. I'm just talking about the design, okay? Pakiba sa inyo mag-react, bakit sila kinukumpara mo doon? Design lang po, okay? Huwag na okay. Sa design, maganda. Maganda yung design talaga niya, di ba? And that blue, hindi siya pipichukin blue. May pagka-gradient pa nga siya. And yes, kung gusto niyo ng AI, meron siyang AI support within the system settings. You know, Itel AI. This, yun. Price po nito naglalaro sa 9,900 pesos. And I believe since kaka-release lang po nito, pwede niyo po siya mabili na mas mababa. Yes, discounted yung promo price po niya. I believe mas mababa pa dun. I'm not really sure kung magkano. Hindi naman ako sponsored nito. Pero what I read sa mga promotional nila, mas mababa pa sa 8,000 yata ang magiging price ito. Comment nyo sa comment section kung magkano yung pinaka-launch price nito. Or check nyo rito sa floating tag ng Shopee kung magkano lalabas. Pero ang alam ko, ang SRP nito is 8,500 to 9,900 pesos. Naglalaro doon. Okay, correct me if I'm wrong, pero yun yung alam kong price. Right? Pero ito, nakuha natin ito ng 8,500 pesos talaga. So, kung interesado kayo again, tap nyo lang tong floating tag dito sa gilid. Yes! And next, marami-rami ito. Nangangalahati na po tayo sa susunod. Pang-5, this is the Samsung A06. Yes, yan, no? So, ito na po yan. And this one is running on Android 15, One UI 7.0. Meron siyang MediaTek Helio G85, 12 nanometer, 2.0 GHz na clock speed, 4GB, 64GB na storage, meron din siyang 128GB storage, I believe, and 8GB na RAM. Iba-ibang variant. Nag-i-start po ang kanyang price actually sa 5,000 to 6,000 pesos. So, kung nagtitipid kayo, mabibili nyo ito ng 5,000 to 6,000 pesos. And with the upcoming 11/11, possibly 3,000 to 4,000 pesos na lang ito. Tsambahan, okay? Paunahan na lang yan. Kung ako sa inyo, click nyo to, baka meron ng available na discount, tapos i-add nyo pa sa upcoming na Shopee 11/11. Bargain nyo nang mabibili ito, malamang. And I read sa comment section ng ibang mga videos ko, nung kinukumpara nila ito sa isang review ko, nabili pa nga doon na ng 4,000 pesos ito. So, tsambahan again. So, try nyo na lang din sa 11/11 or silipin nyo na ngayon dito sa Shopee Floating Tag. Ang screen nito is 6.7 inch naman. LCD po yan, up to 60Hz nga lang. Yes, not really for the, kung gusto mo talaga ng super smooth. Pero, hindi na rin masama ang kanyang screen quality, di ba? At ang kulay, buhay na buhay pa rin naman. And kahit budget lang po ito, supported nito ang Widevine Level 1. Yes! So, mapapanood nyo ang inyong favorite na Netflix series up to Full HD dito sa smartphone nito.
Not bad. And then sa camera naman, meron tayong 50 megapixel na kaya mag-record up to 1080p at 60 fps. 8 megapixel naman sa front camera na kaya mag-record ng 1080p at 30 fps. So, sa rear camera, 60. Sa harap, 30 fps. May 2.4 GHz and 5 GHz Wi-Fi support. May FM radio rin po ito. Dual SIM na rin po ito with dedicated microSD card slot. Side-mounted fingerprint. Kung naghahanap kayo ng fingerprint, nandito po yan. USB Type-C 2.0 OTG. And meron siyang 5,000 mAh na battery, 25 watts, fast charging. Not the fastest, pero pwede na po yan. Available po ang smartphone na to in blue, gold, and white. I believe this is the white version. Again, naglalaro po ito sa 5,000 to 6,000 pesos and possibly 4,000 kung makuha nyo na naka-discount, which is marami daw nakabili nito. This Samsung A06 ng ganong price. So, abang-abang na lang din dito sa floating tag na to ng Shopee. Here, dito. Try nyo lang, boss. Okay, wala namang mawala. Wala rin namang dagdag yan sa inyong babayaran. Actually, baka nga mas bumaba pa ang inyong babayaran kapag ito ang ginamit nyo, dyan, na floating tag na yan. Right? Next. Akit tayo ng konti. This one is the Samsung A36. Okay? So, lalagpas na tayo saglit ng 10,000. This is worth 12,000 to 13,000 pesos po. This is again the Samsung A36 5G. So, bakit ko naman sinari ito? Sa mga naghahanap lang naman na medyo mas mataas na reliability and usability at mas maraming features na mas advanced, well, lagpas na tayo ng konti sa 10K. And this one has Android 16. Yes, this is the only Android 16 right now na available dito sa mga budget na pinag-feature ko, okay? I believe isa rin to sa mga naunang budget smartphone na naka-Android 16, the Samsung A36. Meron po itong chipset na Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, that's 4 nanometer, up to 2.4 GHz na clock speed. 8GB, 256GB na storage, that's UFS 2.2, 6.7 inch, yes, AMOLED po yan, Full HD, no, not AMOLED pala. Super AMOLED. Mas premium. 120Hz screen refresh rate and with 1,200 nits na brightness. High brightness mode pa lang po yan. Ang peak po niya is 1,900 nits. So, kung gagamitin to ng mga tropa nating riders sa tanghalin tapat, maliwanag to kung sa maliwanag talaga. Meron po siyang Corning Gorilla Glass Victus protection. Victus na po. Yes. Yan po ang kapalit ng paglagpas natin ng konti sa 10,000 pesos. Mga premium din na features. With MOS level 5 na protection po yan. 50 megapixel f1.8 na rear camera. 8 megapixel po yung isa dyan. And 5 megapixel na macro lens. Alright. Kaya po mag-record ng rear camera ng up to 4K at 30 fps. Yes, lagpas na tayo ng konting 10K, may 4K at 30 fps na tayo with OIS na po yan, image stabilization while video recording. Sa front camera naman meron tayong 12 megapixel f2.2 camera, supported din niya ang 4K at 30 fps din na video recording. Wi-Fi 2.4 GHz na po ito, 5 GHz and Wi-Fi 6 na din. Bluetooth 5.4 and NFC. Yes, may NFC po. 4G LTE, VoLTE, and 5G connectivity. Of course, lagpas na tayo ng 10K eh. Meron na siyang 5G connectivity. Dual SIM nga lang po pala ito. Non-expandable po yung storage. Pero I believe the 256GB storage is available. And I believe meron din siyang 512GB kung gusto nyo mas tumaas pa ng konti ng price. May under-display fingerprint, 5,000 mAh na battery. Supported niya up to 45 watts. Fast charging. Available po siya, ang variant nito sa base sa website niya, lavender, black, white, and lime. So this one again is white. Again, naglalaro lang po ito sa 12,000 to 13,000 pesos kung gusto niyo lang naman, okay? Add kayo ng konti sa 10,000 pesos, premium na yung mga features. And now, finally, akyat tayo ng konti sa medyo pang-gaming ang performance. This one is the Redmi Note 14 Pro 5G, diba? And this one has a curved display. Ang chipset po nito is Dimensity 7300. Alam niyo naman, na-test na natin ng 7300. Okay na okay ito sa mga gaming. Not really super flagship level ang performance, but this can actually give you 120Hz, 90 to 120Hz na FPS sa gaming. And this is running on Android 15 HyperOS 2.0. Meron din po itong MediaTek APU. That means meron siyang chipset dedicated para sa AI. 12GB, 256GB storage. And meron 12GB, 512GB na storage din. That's UFS 3.1, 6.67-inch, 1.5K resolution na AMOLED, 120Hz screen refresh rate, and 1920Hz na PWM dimming.
Supported din ito ang HDR10+. Okay. Now, sa camera naman, mas patindi. Meron siyang 200 megapixel main camera. F1.7 po yan with OIS na rin. Plus 8 megapixel and 2 megapixel na extra lenses, ultra-wide and macro both. Sa front camera naman, meron siyang 20 megapixel. Yes, this one. 20 megapixel na front camera. Supported po niyan ang 1080p at 60 fps video recording. Wi-Fi 2.4 GHz, 5 GHz and Wi-Fi 6 na rin. Bluetooth 5.4, may NFC po ito. Dual SIM only, under display fingerprint na rin. USB Type-C OTG, 5,110 mAh na battery, 45 watts charger with power delivery certification. Ito pa. Supported po nito ang eSIM. Yes, may eSIM support po itong Redmi Note 14 Pro 5G na ito. And may protection din po siya na IP68 water and dust resistant. Available po ito in lavender purple, coral green, midnight black. Ang price po nito naglalaro sa 15,000 to 16,000 pesos. Yes, premium features, syempre tataas ng konti ang price tag. So yun po ang Redmi Note 14 5G. I can recommend this. Very good po itong smartphone na to. Again, kung interesado kayo, andito po yan sa floating tag na Shopee. Ito. Touch nyo again yung screen para lumabas. Kung hindi nyo kita, may lalabas po rito nagpo-float na Shopee. And you can directly tap that para ma-access po itong mga smartphones na to. Mabibili nyo sa mga legit store. Legit po na store ha. So, walang fake. Again, available po itong smartphone na to lahat. So, these are the 7 smartphones. Woo! Diba? 7 smartphones na to, tinodo ko na since papunta tayong 11-11, baka hindi ko na magawa ng part 4, pero right now, these are the 7 best budget smartphones na I can recommend. This is the third batch. Kung tingin nyo kulang ito, panoorin nyo yung part 1 and part 2 kasi this is the part 3 videos. Ibang brand naman po yun sa 1 and 2. And a few days ko lang yun in-upload. So, mga fresh pa rin yung mga yon. So, again, this conclude that budget smartphones for gift ideas para sa inyong mga loved ones. Or para sa sarili nyo, again. Especially itong dito sa part na to. Itong mga smartphones dito sa side na to. And this Itel, actually, pwede rin ito para sa sarili nyo rin mismo. Solid din itong mga to. Diba? Again, these are the top 7 currently. The part 3, top 7 gift ideas ngayong holiday. From your 13-month pay, bonus, or holiday gift nyo lang para sa sarili nyo since papunta na rin naman tayo in December. Why not? Diba? Ito po yan. Okay? Solid. So, alin po rito ang nagustuhan nyo? Comment nyo lang sa comment section sa baba. Pag-usapan natin. And again, lahat po to available dito sa floating tank. Lahat to. Itong mga to, mamili na lang kayo kung alin ang gusto nyo. Okay? So, again, this is Rain Manguera. Kung nagustuhan nyo yung ganito na recommendation, mabilisan lang. Ang pinagkasya ko lang sa isang video. Pero kung gusto niyo na detalyadong review, meron din po tayo mga detalyadong review paparating about sa mga smartphones na to kung interesado lang kayo. Pero right now, I can recommend these 3 and the other 10 na una na nating diniscuss sa part 1 and part 2. Again, this is the part 3. Hanapin nyo lang dito sa channel. A few days ago lang po yun mga in-upload at nag-live. So you can choose for yourself kung alin ang gusto nyo. Okay? Na-feature din natin doon sa mga previous video yung Oppo, Vivo, Realme, and Honor. Yes, those brands, baka may gusto kayo doon, na-recommend ko naman doon sa mga naunang videos. Okay? Kung hindi pa po nyo alam kung paano gamitin itong floating tag ng Shopee, ito po, basic lang po. Panoorin nyo. So, how to use Shopee product tagging. So, in case nanonood na kayo sa YouTube, like this one na pinapanood nyo ngayon sa video, well, pansinin nyo, meron pong floating doon na tag. Basta may product po na fini-feature doon, usually, meron pong makikita kayo doon na floating tag. You can tap that. Yes, and lalabas po yung legit na link na pwede nyo pong i-tap. Direct po yan, didiretso na mismo sa Shopee. As you can see, like this one. Alright, ganoon lang po kadali, add to cart nyo na and bilhin nyo na agad. Usually kasi may mga discount and limited lang yung mga vouchers. Okay, so again, available na po siya dito lang sa floating window. Dito lang, sa bottom left corner. Pag tinap nyo yung video, usually yan, nagpo-floating yan dyan. Alright, so again, tap nyo lang, that's it. Pwede nyo na ma-avail yung Shopee product na naka-feature sa video. Alright. Again, I hope makakapili kayo ng gusto niyo smartphone and yung pasok talaga sa inyo sa both panlasa and budget. This is Rain Manguera. Kung tingin nyo mayroon pang smartphone ako na miss out, comment nyo na lang, baka bili ko yan next time and i-feature din natin dito sa channel and probably makapasok sa mga goods na for recommendations ko. Okay? Mahaba pa naman ang November and may paparating pang December. Okay na, diba? Yun lang naman. This is Rain Manguera. I'll talk to you again soon.